Salamat. Ito yung tabi niya eh. Yan yung katabi niya. Itong luma na simbahan ng St. John the Evangelist, Dagupan City. Ito yung luma. Pa yung lumang designs. Ito yung lumang simbahan ng St. John the Evangelist. Ito yung luma na sa Archbishop ito dati. Yung luma to. Sarap ng hangin. Thank you, Lord. Simbahan. Ito yung confession dati. Ganda ng artwork.
Duman ako dun sa gilid. Kanina, dito po yung Sara. Na-amaze ako sa mga door na malalaki. Ito po yung harap.